Yo, Kabsat, magandang araw na naman sa inyo dyan. Ayan, so panibagong araw, panibagong vlog na naman to. Ayan, so kung mapapansin nyo, umaga po. Ayan, ito, kasama ko yung mga tropa ko ngayon, ng mga siklista. Ayan, so say hi naman dyan. Ayan, so ngayon guys, pupunta po tayo ng Mapita. Isa po siyang tourist spot dito sa bayan ng Aguilar. Ayan, so papakita ko lang po. Ito po yung signage niya. So Mapita, Lawag, Barangay Lawag. Dito po siya ng Papo yan. At dito din mo makikita yung Mapita. So babagtasin natin itong daan na ito. Papunta po dun sa Mapita. So let's go! Init na. So, binabagtas po natin itong daan na ito. Papunta po ito sa ito po yung Barangay Lawag, Aguilar. Nandito po yung Mapita and Nangkumpa po yan. Ayan, so yung Mapita yung target place natin dito ngayon. And ayan po, mas parang nauna na yung kasamahan namin. Parang sila yung magiging tour guide ko dito, lalo't sila na po yung mas nauna dahil sila po ay nagbabike, kaya nagpasama po ako. So, medyo papasok po tayo dito sa residential area ng Barangay Lawag. Mapagsalan natin po ngayon Mapita na isa ngayon na rowing sand spot ng Pangasinan. Sa alam nyo na, kahit wala po kayo dito sa Pangasinan ngayon is makilala nyo yung Mapita. Papasok po kayo dito at makakapunta po kayo dito sa Mapita ay mahaba-haba pong long ride, kumbaga ay tatahakin nyo itong punta ng Doña Catalina Elementary School. So madadaanan nyo po yan. Tingnan natin talaga kung itong motor ko is aabot. Ito po si James, pangalan na ito, nakalimutan ko na. Pagkatapos na lang man, nakalimutan ko na. Pwede mo dito James, ayan, siya po yung rider ko ngayon. Siya yung nagdadrive ng motor. So, alam niyo na, mas makita nyo daan dito. Okay, mula po dun sa labas ng Mapita, okay, it takes 24.22 km. Punta po dun sa mismong tribo ng mga kapatid nating Kanlalaoy, Bago at Ibaloy groups na sabi sa sa story, sila po ay lumipat dito sa Mapita. So galing po sila ng dyan sa part ng Baguio or Mountain Province. Parehas po kasi ng klima doon sa kanila dito sa amin, kaya so sayang magkaroon ng mga kapatid na Kanlalaoy at Bago at Ibaloy dahil sila po ay nagbabagsak ng gulay dito po sa aming bayan ng Aguilar. Yan, so meron po silang mga gulayan doon na mga siling, ganyan, Baguio beans, literal na mga Baguio vegetables na dinadala po sa aming palengke.
makikita nyo, yung daan is ano po, kurba-kurba. Medyo kailangang maging maingat sa pagmamaneho dahil hindi naman po pwedeng basta-basta na lang. Ayan, so pa downhill po ito. Ayan. So kung makikita nyo, para siyang papunta na po kayo ng Alaminos. Parang ganun po yung style dito. Pababa po siya. Okay, dahan-dahan ka lang boy. Dahil makakarating po tayo. Lagi pong tatandaan ng mga rider dyan. Kahit anong bilis or kahit anong bagal ng sasakyan nyo, kung maingat po kayo ay makakarating po kayo sa kung saan man kayo pupunta. So itong Mapita, okay, yung Lawag, Barangay Lawag, yung mga road dito papuntang Mapita ay siyempre trabaho ng DPWH, Department of Public Works and Highways. Ngayon ay napakasipag ng ating secretary. Shout out sa inyo, Sir Mark Villar. Yan, so maraming salamat po sa pag-asikaso ng mga daan na papuntang development ng mga lugar. So pataas po to. Tingnan natin kung aabot tayo dun sa taas. Yan, so matibay talaga tong rider ko. Diba? Yan, so aabot tayo niyan. Okay, yung pupuntahan po ng ating lugar para alam niyo na may alam niyo na yung details. Pupunta po tayo sa Divinesia na sinasabi nila. Kaya hindi ko pa rin siya napupuntahan, kaya exciting tong vlog na to. Tapos dediretso daw tayo sa Mapita View Deck. So, sisayin mo boy hanggang ikwarta pag mataas para hindi tayo bumagsak. So mataas po siya, para siyang up down. Ayan, sikasuhin mo boy para mapapa ka na lang dito, mapapawaw ka na lang, talagang literal na papunta na siya ng salitang Little Baguio kasi op kaya mo mag-boss ka, gawin mo. Relax ka lang bata para alam mo na naninibago ka sa motor ko. So binabagtas po natin itong papuntang taas. Medyo nga po, may bobero akyatin itong Mapita dahil up down hills. Okay lang yun boy, tsaga-tsaga lang, makakarating din tayo. Yung makikita nyo, may mga nagbabay. So unang stop natin. So nahirapan tong bata ko, nahirapan po siyang magbike. Ayan, so oy guys, nakarating din tayo. Halika, punta natin tong lugar na to. So bike. Sige. Okay. Okay, job. Sama mo. Diyan na kayo. Yung sa ano ba, Budic ba may bayad doon? Wala sir. Gatas sa mga bayad sila. Kalila ah. Hindi.
ano, pakigilid ng maayos. Igilid nyo, tailak nyo. Okay guys, alam niyo pag bago kayo sa lugar, kailangan mag-ingat po tayo sa motor dahil yung motor ko is hulugan lang naman yan. Baka naman, ingat-ingatan nyo. So habang nagpapatuloy po yung pag-vlog na to. So unang stop po natin is pupunta po tayo ng Katutubo Botanical Garden. So papasok tayo dito. Boys, di ka na. So makikita nyo, grabe yung lugar, napakaganda. Matatanaw mo yung dito green na lugar dito sa atin. So may mga upuan din dito pang IG photos. So pupunta tayo kay ate para may registration fee dito. Halika, tayo. Nababaingan ha. Nababaingan. So, ito. Ay. Sila ba? Hello, ante. Good morning po. So, dito po kami. Kami po ay taga San Jose, Aguilar. Ito po ay taga Poblacion. And so, po-promote lang natin yung lugar natin to, ante. And so, may bahay din po ba dito, ante? Oo, sila ang may-ari yung nandoon pero nahihilo sila kaya napunta ko dito sa may umihi kaya binuksan ko yung CR. So, pagkano po yung yung transfer dito, ante? 10 daw po, wala pong nakasulat dun, sir. Sa may pinto, sa git nila. Kanino po kami magbabayad? Ah? Kanino po kami magbabayad? Kahit bigay nyo lang sa akin tayo, Okay, bibigay sige, ko kanila. pakibigay na lang yung bayad. Pag kasi nagpapa-entrance ko sila. Pero Opo. sa totoo doon lang ako sa may tindahan na malit doon sa Opo. taas. Medyo, Kaya kasi yung may-ari. ang mga apat lang po. Away, may mga tatanong po kami. Sabi po, ano po itong Katutubo Botanical Garden? Yun ang nandun, sir. Pero talaga, daan nila to. Pero ang Katutubo talaga doon sa daan. Hindi, itong Botanical Garden, anong meron po dito na pwedeng makita ng mga nanonood natin? Ito pa lang, sir, pero hindi man nila kasi tapos ito pagkano sila ng swimming pool. Sabi niya ate, gagawa daw sila ng swimming pool dito. Yun ang sabi nila, yun ang dinig ko, sir. Opo. Okay lang po yan, te. At dito. Kailan po nag-start itong Kailan nag-start ito. Pero matagal na rin ito yung pinapagawa. Pero nakaraang buwan lang yata may drive. Isang buwan na rin siguro, sir. Open na po ba sa lahat ng turista to? Oo, pagka dito lang sa Sa Taga-Aguilar. Okay, so salamat pa. kahit sa kung tao, COVID, sila po sila dito. Ayan, so narinig niya ate. Salamat po, ante. Ayan, so itong Katutubo Botanical Garden to, guys. Isa po siyang makikilalang tourist spot dito sa Pangasinan. So guys, Binibidyo nyo. Bibidyo pala itong si sir, ah. promote natin itong lugar niyo, ante. Ay, yan. Tagasan. Ano po kayo? Taga dito lang din po kami. Thank you. Ano bibigay ko ito? Ay, Ito natin yung mga dakilang mga turista. Guys, ibang mga interview sa Bluetooth. Bakit dinadayo itong lugar na ito? Dahil sa yung masarap po yung natural hangin, forest. maganda po yung Natural tanawin. forest daw. So, bakit mas pinipili niyong mag-bike kaysa sumakay sa mga motor? Ganyan. Dahil mas enjoy kasi sa bike. Tapos may tawanan, may libangan, gano'n. Exercise na rin. May Ayan, so, happiness moment. salamat. Hindi lang pala yung mga nagbumotor yung pupunta dito, pati mga dakilang siklista natin. And so, guys, salamat. And so, tayo dito sa lugar. Tatahin ko lang po sana kung bakit kanino yung bike doon sa harap ng daan. Pag-iilid na lang po. Sila po ata. Ayun, Jack. Mali po yung parking niya. Ako medyo Good sa parang Malagarden yung forest. Yung mga tent din dito. And so, tatanungin natin yung sino dito. Tatanungin natin si Kuya. Kuya? Pwede ka pang ma-interview sa iyo.
Gagawin ako eh. Or si Kuya na lang para so ayaw po nilang mag-interview. So hanap po tayo ng Gawang kong transition man mano, kaya mong good sir, balang mo. kung nakikita niyo yung place, talagang literally dinidevelop siya. Makikita niyo after mga 1 year or 1 year or 1.5 years, talagang develop na at pwede na siyang puntahan ng mga nakakaraming lugar. So, nakikita niyo dito, tanaw yung buong Aguilar. And so, ito tayo para mas makita. May pinapagawa dyan kubo. Ano dukan ito? Tayo. Ano lang tayo darami, kitang kapitan lang. Ano malalaman? Dapat meron kang tandaan. Okay. Subscribe, japit lang. Napaaga ata tayo dito. Kaya sila pumarap sa camera. Pero okay lang. At walang problema dito. Kung makikita nyo dito, kaya tinawag sa Botanical Gardens. Makikita mo yung ano, ito guys. Makikita yung mga iba't ibang klase ng halaman. Pwedeng madatnan ng mga taong bibisita dito. And so dito, tanaw yung mga modern nature. Ay, yung dalawa ko. Opo, sila pa kasama nyo. Sila, iba naman. Sige po sir, okay na po. Okay lang po. Maputing babae kayo nagbayad. Maputi ba yun? Hindi siya. Yung nandito po, kuya sa, yung pwesto niya po dito sa harap. Ay, may ganito daw eh. Sabi niya. Yung doon. Ito po, dito po. Sabi niya, di yan eh. Parang ano. Sir. Medyo mataba. Ang may-ari po nito ay si Architect Tito Cortez. Pero manager po kayo dito. Hindi po, tauhan po nila kami. Pwede ba man? Interview ng staff dito para ma-promote yung Botanical Gardens. Ano na lang, ganito na lang sir, pag mag-i-interview na lang kayo, ang interview nyo na lang si Architect. Kasi May-ari talaga. yung some information na i-gather nyo sa amin, hindi ko masasagot kasi hindi ko pa naman masyado alam yung ano. Para saan bang ano yan sir? Sa vlog para sa Pangasinan. Mostly yung vlog is dito sa Aguilar or dito sa Pangasinan po. Sige, para ano? For now kasi, Para po wala ko tapos okay lang po. kung ano gusto niyo i-ano, okay lang naman na umikot kayo sa garden. Yan, coffee shop. Tingnan niyo yung mga e-house namin, yung mga halaman. Ano po ba? May bayad din po ba yun? For now, temporary, ang entrance fee namin is 10 pesos. Yung 10 pesos na yun, may ikot nyo na dito sa buong sa Botanical Coffee Shop. Then, dyan sa coffee shop namin is nagkakandak na din kami ng event, birthday, may yung venue, nagre-rent dyan. Pero para sa po itong Yung e-house naman namin is for overnight, yung mga gusto mag-overnight. Kasi meron na din mga pupunta dito na gusto nilang magstay for overnight. Kasi yung ambience dito, yung nature is kakaiba naman. Pansin mo naman sir, di ba? Opo. Yan. So, pwede po ba makita yun? Sige po sir. Opo. Pwede ba namin? Hala, pasis mo si... So, kaya guys, dito natin itong coffee shop ng Sir Sir. Mahirap din po palang mag-load pag wala tayong direct ang madatat na person. Siyempre, lalo kailangan natin ng tamang information na guide. So, na natin puntahan. Samahan nyo. Pwede mo kami samahan. Ano pangalan mo na yun? Ana. Ana Shampoo.
So, punta natin tong tawag dito? Coffee shop. Coffee shop daw. So, yeah guys. Kita niyo marami sa dito. Pwedeng puntahan dito. Hindi lang pala siya yung place na bibisitahan. Pero marami pala sa lugar nito. Yan, wala dito. Tanaw, yung mountain range ng ano. Yung kasi pagitan ng Pangasinan at Zambales. So, makikita niyo tanaw dito. Kaya hindi ka magsisisi na pumunta dito sa Daang Katutubo Botanical Garden. Ano so, dito? Pang ID. So, na kailangan natin dito. Dito yung tinatawag nilang coffee shop. Tama ba? And so, dito yung tinatawag nilang coffee shop. So, makikita niyo hindi pa siya ganun ka-develop kasi nga papunta pa lang doon. Yeah, so, kung matatapos to, sigurado dadagsin ka ng tao. So, sir. ayun, so dito po tayo sa hindi po natin nakuhanan. Ayan, so pakikita natin. Wala pa siyang pangalan pero ito yung tinatawag na pinakabing. Bakit ito na pong lugar na ito? Is Botanical Garden. So, makikita nyo doon. Iba't ibang klase ng halaman. So, pwede siyang mag-uwi pero bawal pumitas. So, hindi po pwede. Hindi po pwede mag-uwi ng halaman nila dito. And so, makikita natin ng iba't ibang klase ng halaman. So, magaganda. Kung baga kung ginagawang negosyo ito, siguro, asensado na itong Botanical Garden na ito. So, yung sa dulo, napakarami itong klase ng halaman na pwedeng makita dito sa kanilang Botanical Garden. And so, pag ikot mo, meron pa rin din sa kabila. So, may mga halaman akong alam dito na meron din sa bahay. Kaso, hindi ko alam yung pangalan nila. Kasi sa sobrang dami nila, kung nga baga maging botanist na siguro. And so, makikita nyo dyan, guys. Iba't iba talaga yung klase ng halaman na nandito. Pero, bawal na bawal pong pumuto. And so, ay dito. Okay na. Okay na. Okay na. And so, after po dun sa Botanical Garden, diretso po tayo ng Gite. Kaya, okay na. Sir, baka na pa. Salamat sir. Okay. Okay lang. So, let's go. Pirik mo dito, sir. Mabagtasin na naman natin tong lugar na ito. Medyo nakakakaba, lalad pataas pababa siya, pero kayang-kaya naman. Sa Botanical Garden. And so hindi pa siya ganun ka-develop dahil ongoing pa yung mga construction na ginaganap doon. Pero kung pupunta po kayo doon sa Daang Katutubo Botanical Garden, and so from its name na Botanical Garden, and so makikita niyo yung iba't ibang klase ng halaman na pwedeng makita doon. And meron na po din silang coffee shop na talagang pamalakasan. Pwede kang magmuni-muni habang nagkakape. May tent din sila doon, yung mga gustong mag-overnight. And so, sabi ng staff na na-request ng mga dayuhan, mga pupunta dito na gusto nilang mag-overnight stay na dun sa lugar na yun. And so, after nun, binabagtas po natin itong daan na ito. Mahaba-haba rin po ito papuntang Mapita, Yude. Kaya so
titingnan natin kung ano ba yung makikita doon sa Mapita View Deck. Guys, kung bang makikita nyo, maraming napakalawak bulok-bulok na pwedeng makita dito. And then ito, makikita nyo mga heavy equipments. And so sa mga DPWH yan, sila po yung nagde-develop ng lugar. Inaayos nila yung lugar para alam na madali siyang puntahan. Naman, pataas na naman. Dito, kung rider ka, dapat matapang yung loob mo. Dahil hindi lang po siya base, hindi lang po siya diretso yung daan. Ito, pataas, pababa, zigzag. Ayan, so kailangan nating maging matapang. Makikita nyo pala servisyo ng Senpelco dito. Kaya yan. Ito bawal ba? Ano natin? Tatanong lang natin. Baka napan natin na lisensi. Sige, sige. So, ayun na nga guys. Malaking pasensya. Hindi tayo nakaabot dun sa Mapita View Deck. Saan dapat yung place natin ang pupunta. So bawal pa daw. And so okay lang. At least punta natin yung katutubong po natin yung garden. And so next episode na lang to siguro kung Mapita View Deck. And so thank you for watching guys, and sana napunta nyo yung lugar na gusto nyo mapunta dito sa lalawigan ng Pangasinan at dito sa bayan ng Pilar. And so maraming salamat, and keep supporting my vlogs, and thank you. Adios.